Ito, nasa La Grande Hotel na tayo, Angeles City. Ika, punta tayo sa pool. Tara, samahan nyo kaming mag-overnight sa La Grande Residence. Rockin' Adventurer. Tara, pasok tayo. Eto, nagche-check-in na kami. Silipin muna natin yung bar nila. Ang ganda ng pool nila dito sa baba. Akyat tayo. Tignan natin yung swimming pool sa rooftop. Nasa 11th floor yung rooftop pool nila. Ito ang rooftop. Nakakalula. Ito ang rooftop pool nila. Overlooking view ng Angeles City. Ang babait ng mga staff nila. I-assist ka talaga sa kailangan mo. Ito ang room namin. Spacious. Maganda. Siyempre, may wifi. Ito naman yung toilet nila. Maganda rin. Ang kitchen. Ang cute ng bread toaster nila. Ito, nagsasayang na kami. Bago mag-swimming, kain na muna kami. Kain na! Sarap ng bawon namin. May alimango, daing, chicharon. Tara, kain na! Ang gandang pagmasdan ng sunset dito sa rooftop. Shower na bago mag-swimming. Swimming na tayo. Uy! Solo namin ng swimming pool. Habang nagsiswimming, tanaw namin ang buong Angeles. Tulog na kami. Napagod sa kakaswimming. See you tomorrow. Good morning, Angeles. Maraming salamat sa panonood. Paki-like na rin at subscribe. Maraming salamat. Bye!